Hello, good morning, good afternoon, good evening. Welcome to our channel, Juvie's Kitchen. Today is January 10. Naisipan ko pong magluto ng pesang isda or tilapia. Okay, narito po ang ating mga ingredients ay sumusunod. 4 na pirasong tilapia, medium size, kinat ko na po yan into half. Pechay, sayote, at slice ko na rin. Ginger, garlic, seasoning, chili verde, onion. Siyempre, need natin din ng oil and water. Tara na! Let's cook na! Okay, magluluto na po tayo. Sisuan natin ang kalan. Painitin muna natin ang kawali. Okay, so mainit na po ang kawali. Lalagyan na natin ng oil. Mainit na po mantika. Gisa na po tayo ng ginger. Isa natin ng luya until brown. Then, we add in garlic. Okay, add in sibuyas bombay. Yan. Natin maigi. And then, add in our sayote. Lagyan natin ng chili verde. Ayan natin. Add in water. Okay. Let it boil for a while. Add in 1 bowl water again. So, patuloy natin
natin siya. Balikan natin siya mamaya. Ito, boiling na siya. Lalagay na natin yung ating tilapia. Okay? Yan. Okay. Tatakpan natin siya. So, tanggalin natin yung cover niya. Ayan. So, kumukulo na siya. So, lalagyan natin siya ng ingredients. Ayan. Paminta. Buo. Ayan. So, lalagyan natin siya ng timpla like sauce. Okay. So, lalagyan din natin siya ng pampasarap. Magic sarap. Hindi po ito sponsored. Masarap kasi ang magic sarap. Kaya lagi ang nilalagay ko. So, ayan. Hayaan lang natin siyang naluto. Yung tilapia, balik na rin natin. Yan. Okay. Yan. Okay. So, kukuha tayo ng konting sabaw niya. Titikman natin. Okay. Sarap. Okay, so okay na po ang timplada niya. Lalagyan natin ng pechay. Okay, ayan. Para sumarap po yung ating recipe for today. Ayan. Okay. So, ayan. So, cook this for about 1 minute. Okay, so tatakpan natin. Ayan.
Tanggalin natin yung ating takip. Okay. Ayan. See? Sarap. Sarap, diba? So, tapusin natin yung 1 minute natin. Pag malambot na yung ating pechay, tsaka yung sayote, ibig sabihin, luto na po siya, ganun. So, mga seconds na lang. Kasi, luto na po yan. Sarap. Okay, sarap po. Yung taste niya parang tinulang isda, gano'n. So, ang title niyan ay Pesang Isda. Wala pong isdang, diba? So, kasi ito po pong pesang tilapia. Masarap po siya. Yan. So, check natin yung sayote kung luto na. Medyo matigas pa. So, ano na natin siya maluto. So, 1 minute pass na. So, ibig sabihin, luto na po ang ating pesang isda or tilapia. So, ayan. Luto na po siya. Ayan. So, sana'y nagustuhan nyo po ulit ang aking bagong recipe ngayon. Sana may natutunan naman kayo paano magluto ng recipe ng isda. Okay? So, thank you for watching. Please like and share. Comments below. Click subscribe button. See you. Love you all. Juvie's Kitchen.